US Vice President Kamala Harris bumisita sa Palawan ngayong araw. Alamin yan sa report ni Diane Loquellano. Dumating na nga ang vice-presidente ng Estados Unidos na si Kamala Harris sa bansa. Sa courtesy call nito sa Pangulo ng Pilipinas, Bongbong Marcos Jr. sa Malacanang, binigyang diin ni Harris ang kanyang mensahe ukol sa sigalot sa South China Sea. We stand with you in defense of international rules and norms and armed attack on the Philippines Armed Forces, and that is an unwavering commitment that we have to the Philippines. Nagpasalamat naman si PBBM sa mensaheng ito. These partnerships become even more important. Your visit is a very strong symbol that these relationships remain strong and that these relationships remain important. Sunod na bibisitahin ni Harris ang Palawan na pinakamalapit sa West Philippine Sea na lugar sa bansa. Dito rin matatagpuan ang mga teritoryong inaangkin ng China. Dagdag pa ni Harris, mahaba na ang tinatakbo ng relasyon ng Pilipinas at Amerika na nagpatatag sa ugnayan ng dalawang bansa, lalo na sa mga mamamayan nito. I come from California. We have a thriving Filipino-American community there. And in fact, in the United States, by last count, there are at least 4 million Filipino-Americans. Kasama sa nabanggit sa pagpupulong ang climate crisis at ilang mga potensyal na investment gaya ng renewable energy na makatutulong sa ekonomiya ng bansa. Nagkaharap at nakausap din ni Harris ang vice-presidente ng Pilipinas na si VP Inday Sara Duterte. I think we should try kare-kare. Tell me what is that? It's pork knuckles with the peanut sauce. Sa huli, tinayak din ni Harris kay VP Inday ang suporta ng Amerika laban sa mga puwersang maaaring umatake sa bansa, maging ang mga training na makakalikha ng trabaho at sa sektor ng edukasyon. Samantala, bantay sarado naman ang kilos protesta sa Maynila na isinabay sa pagbisita ni Harris. Diane Loquellano, Balitang Southern Tagalog.